Hello mga biyaheros. Ngayon, itry natin itong bagong registration ng espass.ph. Isa kasi ito sa mga kailangan para bumiyahe sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas, lalong-lalo na dito sa isla namin sa Siquijor. So, tamang-tama ito na app na gamitin para sa mga travelers, sa mga locally stranded individuals, sa mga tourists. So yun, i-play na natin itong video na record ko earlier. So first up, kailangan natin makonect sa internet. So second step, mag-open tayo ng browser. In my case, I'm using Google Chrome. So yun, pagkapasok natin sa Google Chrome, i-type na natin yung s-pass.ph. So wait nating mag-load. So yun. And then makikita natin yung iba't ibang mga logo ng mga agencies na gumawa ng app na ito. So yun, may mga member login and then mga information ng mga lugar kung anong restrictions meron kayo. So since mag-create tayo ng account, create an account yung i-click natin. So ngayon, member registration, i-input na natin yung ating cellphone number. So ito, gawa tayo ng cellphone number. Ito, 917-111-2222. So i-confirm natin. Sa other side, dapat mag-match talaga yan para pag next natin, lalabas sa baba itong login information. So, lagay na natin yung ating password. So, anim na digits, kaya 1, 2, 3, 4, 5, 6 yung nilagay ko. And then, yung personal details natin, lagay natin yung ating name. First name is, let's say, Decidido. And then, yung middle name, Ko. Last name, Mangasawa. Kung may suffix ka, lagay senior or junior. So, yun, junior. Decidido Ko Mangasawa Junior. Diba? And then, yung gender, lagay natin male, although optional siya. And then, lagay natin yung ating permanent address. So, I'm from Siquijor, kaya lagay ko Region 7, Province of Siquijor. And then, Municipality of, so, anim yan. So, dito sa Siquijor, kaya nilagay ko Siquijor para yung capital town, Siquijor. And then yung barangay natin, lagay ko poblasyon. Okay. So, yun. Yung email actually is optional siya. Ito na lang client type. Lagay natin individual. Din yung age, optional din, pero lagay natin 33. And then submit. So, bago natin i-submit, i-check muna natin, review natin kung meron tayong nakalimutang i-fill up. Wala naman, kaya submit. So, after submitting, merong lalabas na parang receipt. So, nandito yung mga login information mo. Yan. So, pwede mo yung i-print screen para meron kang reference pag nag-login ka sa Espass. Diba? So, yun. Pag-click natin, click muna natin yung CAPTCHA. For security reasons yata to. And then, trend yung hanapin natin. Merong 3. So, verify. So, yun. Successful yung CAPTCHA natin. Tapos confirm. So, wait natin. Mag-respond siya. Okay. Good. Good job. Registration successful. Oh. Diba? So, meron na tayo. Ganun lang kadali. Meron na tayong account sa espass.ph. Ngayon, nandito na tayo sa ating account. So, gusto nating travel, tapos meron na tayong mga requirement na kailangan, like i-click na natin yung are you traveling na tab na link. So yan, pagkapasok natin, merong tab na lalabas, tatanungin kung nagtatrabaho ka sa gobyerno or APOR, sagay natin no. And then, are you on ECQ, MECQ area? No, lagay natin, kasi pag yes, hindi magpo-proceed. So, sasabihin ni Espass, stay at home ka. Ganun. So, yun. What is your current location? Let's say, I'm from Manila. Gusto ko nang uuwi ng Siquijor. Diba? So, yan. I-input natin yung Siquijor. Saan sa Siquijor? So, yan. Yung 6 na town, actually, uniform yan, buong province. Yung restriction na is restricted. So, there. So, automatic yan. May lalabas sa baba kung ano yung mga requirements bago makapasok sa Siquijor Province. Okay.
So ngayon, apply tayo ng travel coordination permit, di ba? Kaya i-click natin itong orange tab na ito. So yun, may pangatlong tab na lalabas. Okay, and then ito na yung application form mo. So lagay natin kung anong klaseng traveler tayo, let's say returning resident, diba? So ngayon, other, specify. Ito na, automatic na lalabas dito yung personal details. Okay, contact person actually is just optional. Okay, so hindi ko na lang siya lalagyan, pero mas maigi talaga ilagay. So ngayon, yung set natin yung date kung kailan tayo uwi. Let's say May 1. Gusto nating mag-attend ng fiesta ng Larena, no? Sa May 3, kaya May 1. So arrival natin is May 1 din kasi mag-i-airplane tayo. So yun. Let's say origin LGU, yung lalagay mo lang yung barangay, let's say Sampaloc, Manila. Kaya Sampaloc yung nilagay ko. And then sa destination LGU natin, ilagay natin kung saan barangay ka pupunta, no? It's say Poblacion Siquijor. So Poblacion lang yung ilalagay natin. So check natin kung mayroon tayong nakalimutan, anong klaseng transportation yung gagamitin natin. Let's say public kasi magpi-plane tayo, PAL or Cebu Pac, di ba? So ngayon, ilalagay natin yung ating government issued ID number. So yan, lagay lang tayo ng kung ano-ano, pero dapat yung ilagay niyan yung tama talaga. Tapos mag-choose tayo ng file. Okay, na i-upload natin. Picturean mo yung ID nyo. Picturean nyo yung ID and then yung mga RT-PCR test. Depende kung anong pangangailangan ni province. So ngayon, ID, nilagay ko yung ID. And then yung RT-PCR test. Okay, meron ako ditong test but antigen test ito. Yun yung chinus ko na file. And then nandito na yung mga pangalan ng mga file na nilagay natin, yung may GPG sa baba. So JPEG siya na, no? So other optional, wag na lang. So I am human. CAPTCHA. So yun. Wait natin lumabas yung CAPTCHA. And then at this time, pinapahanap niya yung mga motorsiklo. Kaya click natin yung mga motorsiklo. 1, 2, 3, 4. And then verify natin. Okay, so yun, pwede na tayo mag-submit. Meron pala tayong nakalimutan, no? Please select an item the list. Sa taas, nandito, lagay natin air. Although, yung lalagay mo talaga dyan, papunta ng secure is land, sea, and air. Tatlo. Lagay ko na lang air para madali. Anyway, so yun, click natin yung submit. So let's see kung ano mangyayari. Yun, ina-upload niya yung mga file mo. And then, processing na siya. Yes, congratulations. You are now one step closer to your travel destination. Bakit one step closer? Although may QR code ka na. Wait lang. Press natin yung OK. Yan. So, although may QR code ka na, yung status mo is still pending, no? It's still up to the LGU or for example, ni Siquijor, kung i-accept ba yung application mo. So, itong sinubmit natin, I'm sure, i-decline to kasi MAC lang naman to. Oo. Walang mga further na mga na mga documents, no? So, yun. Pwede mong i-print yung form, pero babalik tayo. So, dito mo makikita yung status ng application by clicking the My Application. Yun, dito sa gilid. So, there you go. Yan. Makikita nyo dito, yung status mo is still pending. You have an option to delete itong red. Pwede mo itong i-delete or i-view. Itong files, meron tayo dito. Pinapakita, meron RT-PCR and then ID photo. Pero ID photo, hindi sa atin. And then yung RT-PCR, hindi din sa atin. Kaya madi-decline talaga to. And then, hindi din mag-match yung mga, yung information mo, like names. For our case. Pero pag nag-match lahat yan, and then hindi expired yung RT-PCR test mo, pwede ka nang i-approve yan ni Siquijor in just 2 hours. Pero to make sure, you can call their office dun sa Siquijor Provincial Tourism Office, no? Like area code 035
and then yung 480-9173. So 480-9173, and then nandito din yung date of application mo, and then yung remarks. So for example, na-decline yung yung application mo, dito sa remarks ilalagay ni Secure kung anong kulang. So saan ka nagkulang, no? 'Di ba? So yun. Wait lang. So there. Dito niya ilalagay, for example, yung remarks. Let's say sasabihin ni ni Secure na your let's say your RT-PCR test, lalagay niyo dyan yung remarks, has already been expired. Please secure a new one. So, ganun yung remarks. So, yun yung gagawin mo para mag-reapply for travel dito sa Secure. Yun, so I hope you learned something from our video. And for more information, you just can contact us at Secure Provincial Tourism Office. And then, have a safe travel, guys. And, mabuhay. So, by the way, guys, meron akong isang info. So, let's say, what if cellphone yung gagamitin mo? Don't worry, kasi cellphone, ganito din yung lalabas actually. It's more or less ganito din yung magiging format. Mas madali nga lang si desktop kasi mas malaki yung display. Pero, I can assure you na kahit na cellphone yung gagamitin mo, ganun pa din, ka-easy yung mangyayari. Okay guys, so, thank you. And I hope you enjoyed our video.